At sa likod kan bareta, Uragon, Bicol, uumawon, mga programang kapaki-pakinabang, Uragon, Bicol, asin rireparuhon, mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon, Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon, Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Iba so napildit ko John na chacha. Ayos naman ini. Ta mabuhay-buhay lamang ang dugo ta. Ay! Ako Bicol. Uragon, Bicol. Ini po sendong amigo sa Radyo Alarmario. Reporting po Joti po digdi sa Uragon Bicol program. Ngayon na Sabado giraray. Siyempre hook up ta ang mga pagiriba dyan tabi sa Sorsogon. An OKFM Sorsogon and OKFM Daet Cam Norte. And iba pa mga pagiriba dyan sa Camsur area, Iriga. Radyo natin. And Catanduanes, Masbate. Sana okay lang po kamo. Magayon ang panahon tango niyan. Pwerte magkurukarigos dyan sa Boulevard. Inagihan ko dakulon so nagkakararigos John. Jerome dyan sa Boulevard. Pwertehon ang panahon ngunyan. Good news, good news. Mabalik na po so karantahan. Karantahan na kita. Atod-tod ta oronon ta si Ate Sally na detalye kayan and si John Balingit. Yaon digdi si John. Ma-practice ini si John. Kan mga panlaban niyang pang-amateur para maging pangarugan kan mga interesado po sa satuyang karantahan. Para halipot lang ini ta ang grand finals kayan sa Naga this coming September. Kaya madali lang July, August lang ang labanan tagan sa karantahan. Pero parami ang trastabi gusto ta mo ng aramon ang mga importanteng informasyon. Digdi sa tuyang palibot baka makakontak kita. Kay maski si Executive Director Attorney Incoming Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Ta si si Kong Saldi busy ito pirmi sa mga bigare si kaso po digdi sa tuya. Kaya yaon tabi ko niyan nasa linya na si sa tuya pong incoming congressman ngunyan Mayor of Legazpi City Attorney Pido Garbin Jr. po para ma-update kita kan mga informasyon. Good morning po Mayor, Congressman. Good morning, Alan. Good morning. Sa gabos ka nag-asabay sa PBN si JB. Maray na daw tabi. Opo, good news tabi Kong. Salamat inaprobada danin do sa karantahan. Dagos na yan, dahil siyempre, lifted na sa election ban, so dagos-dagos na yan. Opo. Salamat tabi. Tadakulo na interesado na karantahan lamang giraray kita. Mag-araw kaning Sabado, at least makarelax-relax po. So,
Mayor Tabi, Enot, gusto kong magpasalamat saro na naman kami sa mabibenepisyaran kay Nicolas na inaugurar tayo yata kaso hapon dyan po sa Barangay Humapon. Ining saro naman na dakulang project dyan ng Super Health Center Tabi, Mayor. Di ko na rin medyo garbled ang reception ko Tabi. Opo, mga tada, may date na interruption. Okay, Yor Tabi, okay, kumusta ang Tabi, ang pasok sa iyo? Hello? Siling Magiraray Alcanta. Opo. Okay, John? Okay na, John? Sige na, Tabi. Yor, okay na po? Okay na. Opo. So, Mayor, ano pong detalye kaning pinag-inaugurahan do kaso hapon ang Super Health Center? Dakulang bagay po ini sa mga taga-southern part of Legazpi, Tabi, Mayor. Well, labi ka importante dahil may raranita ang serbisyo medikal para sa tuyang mga katugangan, mga kabarangay sa southern barangays kan sa tuyang syudad. And dyan sa Humapon, ang host barangay, ini makover kang Barangay Mariawa, Bagakay, Bakirapan, Imalod, Pariis, Kagbakong, pati naman ng Buena Vista, as in San Francisco. Sa pagpapacheck up ninda, pagkukuha ng mga agarang lunas sa indang kailangan. Pati naman sa pag-avail kang bulong, pagpa-x-ray, pagpa-ultrasound, equipped ka yan ng Super Health Center ta. So, iyan magiging fully operational sa lalong madaling panahon na lagad. Sa ngayon, Monday, Wednesday, and Friday open tabi yan. No? But siguro sa pag-assumir ni Mayor Hisham Ismail, he sees to it that it will become operational by putting more manpower, medical staff, tanganing from Monday to Saturday open tabi yan. So, barato Tabi ang mga ibabakal dyan na bulong or libre? Well, as far as I'm concerned, that's the Super Health Center. Libre yan i-present sa tuyang mga kababayan. Wow. As long as may PhilHealth tabi sila. Ayun, very good Tabi. Mayor, okay, so saro pa pong na-monitor ko na pitutukan nindungon yan ining pag-address kan mga problema ta sa eskwelahan and sarong bagay na pigapasalamat naman ka mga taga-Legazpi. Gari nagka-anom na yata na mga integrated schools sa tuyang pinagagibo sa paginin na ordinansa digdi po sa nagkapirang elementary school sa Legazpi City. Well, tama ka, Al. Tuman sa Rawis, sa Bagakay, Stanza, Bigaa, Bugtong, Puro. These are the integrated schools na pinagbuksan tayo ngayon na taon na sinunod. Yan na taon ang pinakadakul na pinagbuksan tayong integrated school sa rason na dapat iharanita man ang serbisyo edukasyon sa tuyang mga kaakyan. Lalong-lalo na suma-enroll sa high school and nakulaon na kabawasan sa gastuson sa tuyang mga magurang dahil sa ng mga kaakyan dahil na mamamasahe tabi al. And at the same time, mamamonitor pa sa mga aki dahil yaw lang sa barangay nag-i-eskwela. So it saves more money. Dakulao na kumbaga tabang savings na sa tuyang mga kamagurangan. And at the same time, yaon pa ang sila mga aki sa barangay sa nag-i-eskwela. So we are committed to put more classrooms sa bilog na Legazpi, sa Legazpi City Division, tanganing matugunan ta ang pangangaipo, kakulangan ka classrooms. And at the same time, ma-decongest naman sa ibang campus, arog kang nagkakaigwa ng shifting dyan sa Tabangan. Right now, tabial ang heavily congested na Ibalon na elementary school. Ngunyan, pinagtutugdok na suluba, gunindang 20 classrooms dyan sa Ibalon Elementary School. And then in other campuses, ngunyan sa taon na ini as in combined mo so 2024, we are constructing more than 140 classrooms. Tigdi sa syudad kan Legazpi tanganing matugunan ta sa pangulangan as in syempre dapat suitable sa pag-eskwelahan sa tuyang mga kaakian.
Opo, makaugbaon talaga tabi, Mayor. Ako personal na hiling ko yan dyan sa mga barangay. Makaugmahon na ngunyan dahil kan pigibong undong lakdang na maging integrated school sa nagkakamperang elementary school sa Digdi. Dakulo ng mga estudyante sa high school tabi ang nagpaka-graduate ngunyan. And ang saropang pigaga ni Databi, baka mabot lamang ang panahon na talagang mag-materialize ng fully ay pong pigaplano tang community college sa Southern, and although naigwada dyan sa Northern Barangay tabi o barangay tabi kan Buyuan, I should say, tabi Mayor. Well, tama ka. Under construction sa classrooms ta sa Taisan, sa community college. And sure, ay papadagos sa tabi yan. Ramo ang sektor kang edukasyon, pinagkukonsideratang saro sa pinaka-importante sektor. Because as you know, ang edukasyon nakakabago ti buhay, as in saro dalan sa pag-asenso kan sa tuyang mga kababayan. You take it as my living testimony na ako saro man na public school teacher alagad sa kuyang ina. Eskwela kan sa kuyang paraumang lolo na kung sa iyang pag-uuma, pangarap niya na makatapos mag-eskwelahan sa iyang aki. Kasi tama ka. Kang nakatapos sa kuyang ina, isunulong naman kami matawang oportunidad na makapagtapos sa koleyo. And she told us that the only legacy that she can impart to us is the opportunity to finish college. Ayan man ang pangarap sa Lambang Legaspenyo, na lambang magurang magkaigwa ki oportunidad na mapaskwelahan sa indang mga aki, kalidad na edukasyon, accessible, sinday na labi-labi magastusan sinda. So this is our objectives, to provide access, quality to education for all, and at the same time accessible din sa yung mga kaakian. Opo. Okay. Mayor Tabi, sarong simana na sana. Pag tinutabi lang alkalde di sa Legazpi. So, ang aram ko, this coming June 27, iyo po ang ulat sa bayan. Ano po ang mga highlights sa imo pong accomplishment report? Tabi, Mayor, sa lawag nagkapirang bulan na pagtukaw mo bilang alkalde ng Legazpi. Well, tama ka, Al. Sa maabot na June 27, magkakaigwa ki ulat sa bayan. And it will coincide also with the oath-taking ceremony kang maarasumir na bagong alkalde, vice-alkalde, asin mga konsyales kan sa tuyang syudad. Kasabay man, so mayoriya kang mga board members ang sa tuyang ulat sa bayan, just to inform ang mga namumutan ng kababayan Legaspenyo, the stakeholders, the business community, barangay leaders, barangay official nga ako, Bicol Party List. Daradara ko ang mga programa sa advokasya na pinuunan television sa tuyang syudad. Asin sa bilog na Kabikolan, asin makakaasa ka mo na ini ipapadagos lang. Napaagi kan sa tuyang aktibong partisipasyon duman sa Kongreso para sa mga mihoras programa. Asin advokasya ay baba tagiraray. Ligis sa tuyang namumuo na syudad, probinsya ng Albay, asin sa bilog na Rion, Bicol. Opo, thank you so much, Tabi. Mayor, Congressman, mabuhay ka po, and ingat po, may God bless. Salamat po, Marinaldo. Okay, yan po mga tugang si Mayor, Attorney Pido Garbin Jr. and an incoming congressman po kan ako Bicol sa July 1. Congressman na naman si Mayor Pido. Ano po? Okay, yan mga good news digdi sa tabong karas sa tuyang programa. Sabitaan sa ropang good news. May karantahan na naman, Kaya yaon girare si Ate Sally, si Junior, saka si Ate Rose. We miss you, Tabi, Ate Rose. And si Junior. Kaya si Ate Sally, paminsan, ano yung digdi sa tuya. Anyway, good morning, Tabi, Ate Sally. Good morning, Tito Al. Good morning.
kaaga sa Ako Bicol program. Magayon ang kwantango niya ng Aldaw Tata. Yan, may good news kita, no? Kaya Yes. matabon si Junior. Ang alas kami ta. Kaya kung nagano-ano si Junior. Hindi. Ano yan, si Junior, tawag ng pangangailangan. Ano, John? Kumusta, John? Gamitan na ang microphone. Yan. Sige. Sige daw, sige daw, sige daw. Mic check. Oh, yun na. Mic check. Hindi mo Ayan. nagbabago ang boses mo. Yes, pinadigdig ko si Junior para mag-promote ng kanyang show. Oh, Ay, promote. Pero gitara, Yeah. organ. Ano to? Organ ba ito magagamit mo? Iya po. Una ko, organic. Ano na, nagparaano ka kang election period? Ayan po sa mga gig. Gig. Ayos ka. Anong gig mo? Gig ka. Gigaba? Magbuhay kigadan. Ang bigahanap mo gadaan. Hanap buhay. Hanap gadaan. Yan doon sa racket, no? Yeah. Oh. Kamusta, Ate Sally? Ate Sally, kamusta? Ato, mapula pa rin ang asa. Oo. Relax ka. Relax. Presko. Preskohon baga. Bali, Tito Al, ma-start na po kita kang urugmahan, karantahan, asin, tarabangan. Season 11 na ba kita? 11. Kaya lang, since kulang ang preparations kasi di ba nag-election, so may election ban, di kita pwede kaya masobrahan sa bilang ng maski nga niyan singing contest, promotion pa din, so bawal, kaya medyo kulang talaga, kaya ang mangyayari kita, rest back edition kita. Rest back. So ibig sabihin kasi 11 ang unyan kita. Pwede tayo i-recall. Wow. Tapos, by June 28, halimbawa, nakaabot po sa quarterly or semi, nakaabot ilalaban ta sa naging semi-finalist o kaya naging quarterly finalist o kaya monthly finalist. Kasi sadya nang available na inapudan. Ito may listahan man. Oo, may mahiwagan. Mag-response. To 12. Yes, Tapos adult category niya, 18 to 39. Pwede pa kami. So, 13 anyos sa gulis. Day na muna. Day na muna sinda. Alam ko na lang. Years old to 17 years old. Out! Day na. Kasi yung natin yung so, Anyway, sa susunod, parang... sa susunod, i-ano lang natin. Kasi ngayon, bultada tayo. So, magiging 3 lang yan, ha? Kasi, Tito Al, June 28 start tayo. By July, July 5. Asan yung July mo dyan? Sa likod. Rose. Sa likod. Tingnan ko na lang dito sa July 5. Opo. By July 5, another naman
back. Mhm. Tapos July 12, another. Then pagkatapos yan, maikot na po kami for the semifinals. Madali yun. Ano? Dali yun. Ah. Sabado. Talagang tuloy lang. Sabado. Kanya. Wild. Kasi ganito ang mangyayari. By July 26, madawa na kami sa Masbate. Kasi same, may VTR, may ano. Kasi di ba yung preparation natin ng Regional Grand Finals. Tapos by August 2, Catanduanes kami. August 9, Daet. Sunod, Sorsogon. August 16, August 23, Naga. By August 30, mag-aalbay kita. Tapos, ang regional grand finals natin is September 18 during the Peña Francia Festival. Dali yun. Sana ito lang bulan. Dali yun lang baga. Kaya, talagang ano kanta Tito Al, kasi yung preparations, kasi magibukit ng mock check, magibukit ng plaques, mapagibukit ang mga VTRs ninda, so pagmat, mahanap pa kita kang mga naging accomplishments ninda, di ba? Aha. Kasi dakol yan eh. Tulong Saturdays. Didimanan mo pa yan sa araw ninda. Oo, so mga magiging ano. Kaya, i-prepare mo na dito ang sa Barong Tagalog mo. Sa barong kaya. Baka mamaya, magbakal ka na naman kay Barong Tagalog. Kaya dapat ito, ano yun pa lang. Sa ikot. Kasi para ma-practice na bago sa mga Dapat lang. na ano, na Catanduanes. Oo, pagdiba mo yan. para sa kayong ko lang sa bangka. Oo. Hindi man naman sa likod kang barko. Ngayon pala ng sistema tayo. Yun na naging So, 3 Saturdays, wild card yan. Depende kay Ate Ros kung si Sayan. Kaya by next year, dito nakaipuhan na, ano, kasi by next year talaga, magkakaigo na tayong weekly, monthly, medyo mahaba, makakagawa na lang sa sunod. Bawi na lang sa... Sa unyan, kaya talaga, kulang na kulang ang preparasyon ta. Siyempre, yung pagkataas kang eleksyon, ma-prepare pa kami kang mga reports, di ba, Tito Al? Kaya yan lang kita nagkaano. Takulong kitang ginibo pa eh. Nag-ikot pa kita, Bicol Region. Kasi... So, ang pasok Ate Sally, yung hanggang naka-semifinals lang. Semifinals. Pero dapat ang edad ninda, ngunyan, so actual ng edad ngunyan, dapat ang ilalawag ta. Basta dahil nang una, so 13 anyos, hanggang 17. Nay mo na. Pahinga mo. PMAR ka muna. Pahinga na muna, anak. Kaya dapat, open nyo lang permi ang cellphone nyo o kaya ang messenger nyo. Apudan ka mo ni Rose. Kasi may record naman kami kaan. Arami naman kamo kung magkanta. Kaya, ngunyan, dahil nito si Jun. Ang mga kanta ninda, Ate Sally, ano ang gusto tang maipasaya niyo? Yung mga Tagalog songs? Sa Regional Grand Finals. Tagalog. Yan, okay lang. Okay lang naman mag-English yun. Ano pa naman? Sa dahil lang mag-Chinese. Dahil lang. Tanda tayo na sa... Sige daw, pasok mo. Dan ako. Ay, ako dito. Ay, so ano sana sa kuya? So, Kundiman. original talaga sa Sige daw. Kundiman.
kanta. Bakit? Ay asawa. Oh, ikaw naman, Sally. Matula na lang ako. Yan pala yun. Ano pa? Sa mga pang-amateur naman. So, sa pang-amateur. Sige na, sige na. Mas ano? Ano yan? Bako yung pang ano yan? Amateur. SPG.
Year 2000, mga ganun. The Policeman ang ano ka to? Ang title. Ang nagkanta. Kaya pala mahirap maging pugi. Moron pulis tayo ngayon, Kuya Oo, Al. yan importante ngon yan bata magira. Sign. Iso sana daya de. Dahil man yan, Kuya. Di sample pa lang yan. Mhm. Dontad naman. Tapos rin nga si Ate Sally kung Yeah. ano ang mga latest na uy si kumpana kadako lang nagkatarabangan talaga ng TESDA no. Oo po naman. Ako lang interesado kay ito Ate Saling mga courses baga na pwede maulit ito yung ano kay Sir Manny. Ayo po, sige. O yung mga skills training lalo na. Oo, di ba gusto mo? Dako lang ang interesado Ate Sally. Gusto mo nun, di ba, Tito Al? Oo, siyempre. Hanapin ko lang. Ito, list ng sa TESDA. Si Junior pwede pa lang itong magklase. Umuya ko ano, welding, ano yan. Maya mo trauma. Ma-willing ka. Ano kasi? So, Albay lang. O, sige. Tara. albay lang. Albay lang. Tapos So, ibang province.
Trabaho sa kuryente. Mag-aral kang solar. Magkumpuna. Oras. Oo. So, kunyang pabaga. So, ready nang kaunon. Pritos. Ito na. Ako yung masaarap ko mag-pritos. Totoo talaga? Kang ano po, kang yung sarong may baga niya duman sa sarong lugar. Nakakaluto. Pero kung yan, dahil na. Ano luto mo? Ano yan? Sinaing. Anak, kakasain ka? Paano mo na? Ano, kang elementary. Nagkapira ka na. Talaga man? Oo. So, ito pagang torsido, madapat natanid na. Kasi kang sa nag-adal po ako kang elementary magtanid. Natapos sa klase, dahil pa ako nakatanid. Ano na po baga yung
asahan na parantay ito. Sigsag. Naman ang mga arog ko. Ako lang sunahod dyan, pero okay man. Pulit, So, pulit. Puling naman. Mahal. Mga, oo. Sa sa NC3? Okay. Aram talaga yan. NC1 ka ba? NC1. Wala man. Yung pag-eskwela ko, dahil ko nalingawan na Ah. na sa teacher ko sa ibabog ang lamisa, may darang ruler. Pinitpit ako, taturog ako, nag-English kang turo. Paano mo nalaman na tulog ka? Iyan ang marinahapot. Mga masod na kuan, baka may time kitang imbitaran taga si Imbitaran ta si Sir. Medyo dumanan man ako alas 9:30. Kanta na kuya. Ika na ta. Ika na sa mga pangrimate mo diyan. Sige na. Sepi nadarama ang tunay na pagsinta. Minsan lang ako nakadama ng ganito, pagmamahal na hindi magbabago.
So ano? Mga pang-remate. Simula Ang aking buhay magbuhat na ibigin mo ako ang lahat na aking pangarap natupad na dahil sa iyong pag-ibig nagkaroon ng kaligayahan nalimutan Kasi mag-start kita by June 28 hanggang next Saturday. July, ano lang tayo, ah, Igo ka mong libreng kwarto. libre.
ka Bicolano, ako Bicol